Itong mga kaaksyon mula sa Pampanga, dumayo sa Maynila si Nanay Loida Santos para sa kanyang hinaing tungkol sa kalagayan ng kanyang mister na 3 taon na lumalaban sa sakit nito sa puso. Ayan mga kaaksyon, at makakausap natin ngayon mula sa ating satellite office sa Kongreso si Loida Santos. Magandang hapon sa iyo, Nanay Loida. Magandang hapon din po. Opo, kamusta na po yung kalagayan ng iyong mister ngayon? Ayun po, medyo nahihirapan na po siya sa sakit niya kasi matagal na po. Opo, nasaan na po siya ngayon, ma'am? Naiwan po siya sa Pampanga. Opo, sino po yung kasama niyo, ma'am? Paparehas ko din po na heart patient din po yung mga asawa nila. May tanong ko lang, ma'am, balikan ko lang, dating OFW po itong mister nyo, tama po ba? Opo, sir. Sa Dati po siyang OFW. sa anong bansa po ito at anong trabaho, ma'am, ng mister nyo? Nadidistino naman po siya sa iba-ibang bansa. Pero yung huli po niyang sa Oman po. Opo, anong po yung trabaho ni mister? Electrical engineer po siya. Opo, ilang taon po siyang nagtrabaho abroad, ma'am? Mga 12 years din siguro. Nung nag-pandemic na kasi, sir, hindi na po siya nakabalik. Opo. Tapos, yun, doon na rin po siya pagkaroon ng sakit. Natake po siya o na-confine po siya ng 1 linggo sa Makabayong Hospital po. Tapos doon po nalaman na may diferensya po yung puso niya para daw po yung mga ugat ng puso niya. Tama po ba, ma'am? 12 years po itong nagtrabaho, itong si mister mo na pabalik-balik sa ibang bansa. Opo, pero nung nag-pandemic na po, hindi na po siya nakabalik. Nung pandemic, ma'am, doon na siya nag-stop na mag-abroad. Opo. Opo, kamusta naman yung buhay niyo, ma'am, nung nagtatrabaho pa ito si mister sa abroad? Okay naman po siya nung nagtatrabaho pa sa okay naman po, wala naman siya sakit na ito lang yung pagkatapos po ng pandemic po. Ayun. Nagsabi po siya dahil na rin siguro sa pawit po kaya hindi na edad na rin. 60 years old na rin po kasi. Opo, nung nagkasakit siya, ma'am, nag-stop na siya sa pagtatrabaho sa abroad. Ano po yung pinagkakakitaan niyo po, ma'am? Nag-try po kami ng mushroom dati. Kaya lang, ayun nga, pandemic. Hindi po nag-success. Opo, so nalugi po kayo, ma'am. Naubos po yung ipon niya. Opo, pero kayo ni mister, meron po ba kayong anak? Meron po, dalawa. Dalawa. Kamusta ang kalagayan nilang dalawa, ma'am? Meron na ba silang kanya-kanyang pamilya? Wala pa po. Yung panganay po, may ID na siyang isa. Pero nakatira pa rin po sa amin. Graduating po siya ngayon na college. So, parehas pa pala ito, ma'am, na estudyante po itong dalawa niyong anak. Opo. So, paano kayo, ma'am? Saan po kayo kumukuha ng panggastos, ma'am? Especially sa pag-aaral po ng dalawa niyong anak. Kapatid ko ako. Opo. At saka pinsan ng asawa ko. Sila po yung tinutulong sa amin sa pag-aaral. Tapos yung pang-araw-araw naman po namin, yung nanay ko, yung computer sa sari-sari store. Yan po. Yung nakakaraos po doon pang-araw-araw namin. Tumutulong sa amin. So, sila na po yung naasahan nyo na tumutulong po sa gamutan po ni mister. Ay, sa gamutan po ni Mr. Pumintan po, pumupunta kami sa OFW. Tapos sa DSWD. Opo. Talaga. Sa ngayon, ma'am, paano nyo po na binubuhay itong pamilya nyo, ma'am, na wala po itong trabaho si mister? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw nyo po, ma'am? Yun nga po, doon sa tindahan ng nanay ko po. Tulong po ako doon. Si mister po, ma'am, talagang hindi niya na kaya, ma'am, na magtrabaho. Hindi po, kasi pagka gumalaw lang po siya, lumakad ng konti, hindi na po siya. Naabot ko na yung Opo, so madali na po itong mapagod itong mister nyo, ma'am. Opo. So in case... tumatagal po na hindi, lalo po din po nahihirapan. Opo. So in case po na kumbaga sabi niyo, ma'am, nagbabantay kayo dun sa tindahan, sino po yung nakakasama ni tatay? Sino po yung nag-aalalay dun sa bahay niyo, ma'am? Kasama ko rin po yung biyanan ko po doon sa bahay namin. So yan, Kami sa rin lang sa bahay. siya na, ma'am, yung naasahan niyo na magbantay dito kay mister. Pwede pa naman po siya maiwan. Kasi malapit lang din po yung bahay namin sa bahay. Ito bang mister mo, ma'am, meron na po ba itong iniinom na gamot or maintenance na nireseta po ng doktor? Meron po. Meron po siyang mga pinagpapit.
Opo, nasa magkano daw po ma'am itong nagagastos nyo ma'am sa gamot ng asawa nyo? Ay, hindi ko po ano kung magkano po. Medyo may kamahalan po ito ma'am. Opo, may pinasto niya sa puso. Yun po ang mahal. 100 plus po yung isa. Nung na-check up nyo po ito sa doktor ito ma'am na iniindang sakit ni Mister, ano daw yung dapat gawin dito ma'am? Ano po daw? Angiogram ba tawag doon? Alamin pa daw muna kung ilan yung barang ng puso niya. Saka po sa angioplasty po tayo. So kailangan ba ito ma'am na i-undergo sa operasyon itong asawa nyo ma'am? Okay. Kasi ilang doktor na rin po yung pinita namin yun po ang sinasabi nila. So, ano daw sabi ng doktor? Kailan daw po posibleng operahan po itong asawa nyo ma'am? Pagka po pang sa opera na po, yun. Apo, ano daw sa pagkakasabi ng doktor ma'am? Nasa magkano daw po aabutin po itong operasyon po ni Mister? Yung una pa po na first step po na yung filtran po, 45,000 daw. 45,000 ma'am. Hindi pa yun... Iba lang po doon, isa pang ito po ang filtran. Para matanggal yung barang puso. Apo, sige ma'am, standby ka lang po para sagutin ang pangangailangan medikal na sa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon muli, Sir Alvin. Hi, good afternoon po ulit, sir. Opo. Sa muli, meron po tayong kababayan na nangangailangan muli ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. I-undergo po ito sa operasyon sa puso. Ano po yung maaring maitulong po ng Ako Bicol Party List dito sa kinananay? Opo, yes sir, nabasa ng ating opisina na Ako Bicol Party List po, nabasa ang hiling at ang mga requirements niya sinabmit po ni Nanay Loida at para sa kanyang asawa. At nakita naman po natin na talagang parang nangangailangan yata talaga si tatay ng pang-angiogram at nailagay po nyo, nailakip niya po yung request po niya na meron pong hospital billing or quotation sa Philippine Heart Center na umaabot ng 45,000. Opo. Ngayon po, wag na pong mag-alala si Nanay Loida dahil po may nakalaan na po ang Ako Bicol Party List, nag-process na po ang Ako Bicol Party List, sasagutin na po lahat yung 45,000 na yan na worth na GL para Opo. kay tatay. Ora mismo na po ito, Opo. Sir Alvin. Ora mismo po, ipoproseso na natin yan, papuntang DOH at hihintayin natin yung approval ng DOH siguro ngayon kundi tomorrow, baka sa isang araw yan, lalabas na yan. Hintayin na lang po na Nanay ang tawag ng staff natin, Ako Bicol Party List. Opo, dito kay Nanay Loida, ano po yung mga proseso? Ano po yung mga requirements na dapat na ibigay po ni Nanay Loida upang matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Actually sir, si Nanay nakapag-submit na sa atin kanina ng requirements at nabasa na nga natin ito. Wala na siyang iintindihin, tawag na lang ang hihintayin niya mula Opo. sa Ako Bicol Party List. Opo, balikan ko lang si Nanay Loida, no? Nanay Loida, opo, anong masabi nyo na mismo mula kay Sir Alvin na wala na po kayong iisipin pa dito sa pangangailangan nyo po? Maitanong ko lang, Nanay, nagsisi ka ba na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Hindi po. Talagang... Kasi Opo. natugunan po yung ating problema. Opo, talagang natugunan po itong pangangailangan nyo, ma'am. Opo. Kasi matagal na po may sakit yung asawa ko yun. Opo. At gustong-gusto nyo na mo talaga na gumaling na po itong mister nyo. Okay. Opo. Ano yung mga kadalasan na ginagawa niya dati na hindi niya na nagagawa dahil dito sa sakit niya sa puso, ma'am? Marami po. Dati pag nasa bakasyon siya sa bahay namin, nagagawa po siya ng mga e-trons namin. Nakaupo na lang po siya. Opo. Sige, ma'am, standby ka lang kasi gusto ko lang pasalamatan Sir Alvin. Sir Alvin! Yes sir. Opo, maraming Yes, sir. salamat muli sa agarang pag-aksyon po at pagtugon dito sa pangangailangan ni Nanay Loida. Walang anuman po at maraming salamat po mula sa Ako Bicol Party List at kay Kong Salvico. Opo, maraming salamat po. Nanay Loida, opo, asahan niyo po na meron po kaming team dyan sa Kongreso na alalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Okay, maraming salamat. Apo. At hindi po kami magsasawang tutulong po sa in case na humingi ulit kayo ng tulong ay bukas
ang Ako Bicol Party List para tulungan ka, nanay. Ano? Opo, maraming salamat po. At maraming salamat din po sa tiwala sa aming program na idinulog nyo po itong alalahanin nyo patungkol sa gamutan ng iyong asawa. Yan mga kaaksyon, ang ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon